3 buwan na parang saglit lang sa mata ng mundo. Pero sa kanya, bawat gabi ay parang walang katapusan, pinagmumultuhan ng katahimikan at ng pangako na natatakot niyang masira. Ang malaking bahay ay nanatiling pareho, matayog at makintab, pero nanginginig ang puso niya habang bumabagal ang sasakyan, parang may humihintay na hindi nakikita sa likod ng gate. Bumaba siya sa damuhan, hinihingal, mata ay naghahanap ng maliit na figura na pangarap niya araw-araw, pero natatakot na baka hindi na niya karapat-dapat. Dumaloy ang mga alaala ng araw na pinili niya ito, isang marupok na bata, mapagkakatiwala ang mga mata, at isang ugnayan na hindi sa tinta sinulat kundi sa luha. Mabigat ang hangin, bawat hakbang ay mas maingay pa sa kulog, parang ang lupa mismo ay nagtatanong, bakit ka nagtagal ng ganito? Sa malayo, may maliit na anino na yumuyuko, nahihirapan sa pasanit na masyadong mabigat, masyadong malupit para sa balikat na dapat ay para lang sa paglalaro. Sumikip ang dibdib niya nang makilala niya ito. Duda laban sa pag-asa. Dahil ang pag-ibig ay naghahanda sa iyo para sa saya, hindi para sa ganitong tanawin. Natigilan siya, hindi makagalaw, pinapanood ang maliliit na kamay na tahimik na nagtatrabaho, hindi alam na bumalik na ang tadhana, basag at hinihingal. Naging maliit ang mundo sa sandaling iyon, walang kwenta ang yaman, at hinihingi ng oras ang sagot na hindi na niya maipagpaliban. Sa likod niya, bulong ng mga dating desisyon ang umuugong, naaalala kung gaano kalalim ang sugat ng pagkawala kaysa sa anumang salitang masakit. Isang hakbang pasulong, tapos tumigil ulit ng bulongin ang takot, baka hindi na siya ang tatay na hinihintay nito. At sa pagkakatigil na iyon, sa dulo ng kanyang puso, handa na ang tadhana na ihayag kung nabuhay pa ba ang pag-ibig sa kabila ng distansya. Mas malapit na niya ngayong pinapanood, bawat marupok na galaw ay tumatama sa kaluluwa niya. Unti-unting lumalabas ang katotohanan ng mga araw nito nang wala siya. Mabigat ang bag sa likod nito, puno ng mga labi-labi, at nanginginig ang hininga niya ng mapagtanto. Hindi ito laro, ito ay kaligtasan. 3 buwan na ang nakaraan, iniwan niya itong tumatawa, nakabalot sa ginhawa. Ngayon, yakap na nito ang katahimikan na parang mas malamig pang balat. Nanigas ang kamao niya sa biglaang pagsalakay ng guilt. Lahat ng karangyaan niya, parang nanunuya habang ito'y nagtatrabaho sa damuhan ng ganito. Mas lumubog pa ang likod nito, buhok na nagtatago sa mukha, hindi alam na ilang hakbang lang ang layo ng tatay nito, nababasag sa tanawing hindi niya naisip kahit kailan. Humaba ang bawat segundo, puno ng tanong na walang dahilan ang makakasagot at walang pera ang makakapawi. Kumikinang ang mansyon sa likuran nito, pero sa harap nito'y isang batang iniwan ng panahon, sinubukan ng pag-ibig sa distansya. Sinubukan niyang tawagin ang pangalan nito, pero nabigo ang boses, nakulong sa ilalim ng mga luha na mas mainit pa sa kahihiyan. Isang hibik ang nakawala sa kanya nang mapagtanto kung gaano kalalim ang pagbabago ng mundo nito dahil sa kanyang pagkawala. Nang hina ang tuhod niya, gumuho ang pride, pinalitan ng desperadong pagnanais na tumakbo, yumakap at bawiin ang lahat. Pero tanikala ng takot ang paa niya, takot na baka tumingala ito at hindi na makilala ang lalaking nangakong ipanghabang buhay. At habang nanginginig siya roon, biglang natigilan ang maliit na kamay sa kalagitnaan ng galaw, parang naramdaman na may makapangyarihang bumalik. Dahan-dahang itinaas nito ang ulo, pagod pero alerto ang mga mata, parang ang puso nito ang nakakilala sa presensya na hindi na pinagtitiwalaan ng isip. Sandali silang nagkatinginan, mabigat ang espasyo sa pagitan nila, puno ng mga gabing hinintay, nasirang rutina, at mga salitang hindi kailanman binitiwan ng malakas. Nanginig ng bahagya ang mga daliri nito sa hawak na labi-labi, halo-halo ang kalituhan at pag-asa sa mga mata na naging maingat na. Nakita niya roon ang pagbabago, isang batang napilitang maging maingat, pinalitan ng maingat na kaligtasan ang pag-ibig. Mas malalim pa ang sakit niyon kaysa sa anumang pagkawala, dahil ang kawalan niya ang nagturo rito na huwag nang umasa sa pagbabalik ng kahit sino. Hindi na makayanan ng tuhod niya, tumulo na ang mga luha. Tahimik na paumanhin ang dumadaloy mula sa pusong nalulunod sa pagsisisi. Nagblur ang mundo sa paligid niya, nawala ang yaman at kapangyarihan sa harap ng takot na mawala magpakailanman ang tiwala nito. Bulong nito ang pangalan niya, halos hindi marinig, sinusubukan ang tunog na parang mawawala kapag binigkas ng malakas. Isang salitang yon ang lubos na sumira sa kanya, dala ang 3 buwan ng sakit, paghihintay at hindi nasasagot na dasal. Dahan-dahang inabot niya ang kamay, takot na baka bigla ang galaw ang lalong magtulak rito palayo sa duda at layo.
Sa marupok na katahimikan na iyon, nakatayo ang pag-ibig, sugatan pero buhay, naghihintay ng tapang para tulayin ang nasirang panahon. Inilapag niya ang briefcase ng walang pag-iisip, tumalsik ang yaman sa damuhang saksi sa tahimik nitong pagdurusa araw-araw. Mabagal ang mga hakbang pasulong, bawat isa mabigat sa pagsisisi, takot na baka umatras ito kapag masyadong mabilis siya. Mas malapitan na ang mga mata nito sa kanya, banggaan ng takot at pangulila habang lumalaban ang alaala ng kaligtasan sa mga bagong ara ng sakit. Mas hinigpitan nito ang hawak sa sako, instinct mula sa mga buwan ng kawalan ng katiyakan, hindi pa handang bitawan ang kalasag. Nabasag ang boses niya nang tawagin ang pangalan nito, hilaw, walang otoridad, puno lang ng pakiusap na pag-ibig. Kumurap ng mahigpit ang bata, lumalabas ang luha, parang natatakot na baka mawala siya kapag kinurap, tulad ng panaginip na minsan nitong pinaniwalaan. Lumiliit ang distansya, pero pakiramdam ay malawak pa rin, sinusukat sa mga gabing mag-isa at mga tanong na walang sagot. Luhod siya sa damuhan, ibinaba ang sarili sa mundo nito. Wala nang pagkakatayog, wala nang kapangyarihan, ama lang. Gumalaw pasulong ang maliliit na paa nito tapos tumigil. Tapang na lumalaban sa takot, natutunan ng masyadong maaga at masyadong malalim. Isang luha ang tumulo sa mukha niya, nahulog sa lupa, tahimik na pag-amin na mas malakas pa sa anumang pangako. Sa wakas, binigyan nito ng kalayaan ang sako, hinayaang madulas ito sa balikat habang naglalakas loob muli ang pag-asa. At sa pagsuko na iyon, nabiyak ang nakaraan, nagbigay daan sa isang sandali na maaaring maghilom o masira silang pareho. Sa wakas, sumalangit ito sa yakap niya, maliit at nanginginig. Parang huminga ang buong mundo sa muling pagkikita na ito. Mahigpit niya itong niyakap, maingat pero desperado, takot na baka mawala ulit kahit sa isang hininga. Basang-basa ng luha nito ang suit niya, pero tinanggap niya iyon, alam na bawat patak ay naghugas ng mga buwan ng guilt at katahimikan. Naghintay ako, bulong nito, simpleng katotohanan na mas matindi pa sa anumang paratang o galit. Sumabog ang hibik niya noon, hilaw at walang pag-asa, nang mapagtanto na ang pag-ibig ay nanatili kahit saan nabigo ang presensya. Paulit-ulit niyang hinalikan ang buhok nito, nangangako ngayon sa gawa, hindi sa salita, hindi na babalik ang distansya. Hindi na malamig ang mansyon sa likuran nila, napaumbok ito, parang yumuko ang mga dingding at yaman sa harap ng marupok na ugnayang ito. Mas hinigpitan nito ang yakap, natunaw ang takot sa ginhawa, sa wakas naniniwala na maaaring bumalik ang mga tatay. Bumagal ang oras, binigyan sila ng awa ng isang sandali kung saan humina ang sakit at nagsimulang bumalik ng tahimik ang tiwala. Gently niyang binuhat ito, hindi bilang tagapagligtas, kundi bilang lalaking natututo kung gaano kalalim ang pagbabago ng kaluluwa ng isang bata. Naging mainit ang katahimikan sa paligid nila, dala ang bigat ng pagpapatawad na hindi kailangang hingin ng malakas. At sa yakap na yon, natutunan niya ang katotohanang nagpaiyak sa kanya. Ang pag-ibig ay hindi na patutunayan sa yaman, kundi sa hindi na pag-iwan muli. Hindi sinusukat sa kung gaano karami ang ibinibigay, kundi sa kung gaano kadalas kang dumarating kapag kailangan ka ng isang tao. Ang kawalan ay maaaring masugatan ng mas malalim kaysa sa masasakit na salita, lalo na sa puso ng batang naghihintay ng walang pag-unawa. Ang pangako ay walang kwenta kung walang presensya, at ang panahon ng pagkawala ay tahimik na nagbabago sa mga umaasa sa atin. Ang yaman ay makakagawa ng bahay, pero ang pag-aalaga at pagiging palagi ang nandyan lang ang makakagawa ng tinatawag na tahanan. Naalala ng mga bata ang mga sandali, hindi ang mga dahilan, at nararamdaman nila ang katahimikan ng mas matindi kaysa sa pagkawala. Nagsisimula ang tunay na responsibilidad kapag natapos na ang ginhawa at pinalitan ng pananagutan ang pride. Isang pagbabalik ay hindi maaaring burahin ang sakit, pero ang tapat na pagsisisi ay maaaring simulan ang paghilom. Ang pag-ibig ay nakaligtas hindi dahil malakas ito, kundi dahil paulit-ulit itong pinipili. Ang pagluhod, pakikinig, at pag-amin ng pagkakamali ay madalas mas nakapagpapagaling kaysa sa malalaking kilos. Ang pagpapatawad ay tumutubo kung nakikita ang pagsisikap, hindi kung malakas ang mga paliwanag. Ang pinakamalalim na luha ay ipinanganak kapag napagtanto natin kung ano ang halos mawala sa atin. Sa huli, ang pagiging nandyan ay mas mahalaga kaysa sa pagiging importante.